linisin natin tong shrimp. Kunin natin ang intestine. Masyadong mahangin. It's not like this before. Last year, ano lang, maginaw pero not really that windy. Hirap dito magluto pag windy. I'm using also green, what's this, red onion. Bakit red tinawag nila dyan? Kasi stronger ang flavor niya sa white. So possibly white lang. Ginamit ko din red onion. And isang ano yun talaga, garlic, isang head. Parang masarap, diba? Ang daming garlic. Tapos saute ko ng butter. I use butter. Siguro a little of oil. So mostly butter or butter. Just check paper.
nag-live ngayon si Merlinda Choi. It's December 31. So, I'm preparing this for our dinner. Hanggang magsawa sa Shane. Gusto kasi niya ang shrimp. 1 kilo itong shrimp na I am cooking now. Ayan. Tapos, okay. I'll get back to you. So now it's ready. Ano na? cup lang. Depende na sa inyo. Just to soften lang.
mag-observe. Ang sarap. Iba ang sarap kasi. Hangin. So, doon na yun ang one half. So, depende na yun. Lagyan natin ng kunting anis para wala lang ng langsa. Mahangin, my girl. Lagyan din natin ng parsley leaves. Flake na dried. Kunti lang yan, mamaya pagdagan ko. Magdagdag tayo ng ketchup. Lagay tayo ng chili flakes. Last, I will put minced garlic. So, depende na isa nyo para hindi masyado masabaw. Kunti lang lagay nyo na Sprite. Ano ang last? Chili flakes.